guys! Guten Morgen! Happy Monday! Yes, anyway guys, ang oras ngayon is 8:30 na, pero nakalabas na kami ng asawa ko kasi nga merong thermo short sa Aldi. So sabi ko, bumili kami nun para sa akin dahil kailangan ko talaga siya guys kasi malamig talaga. Ganun. So, nagbumili ako tapos akala ko nandito pala. Kita ko sa inyo. Estong pantaas, tapos ang pinili ko kasing pambaba is M. So, kasi akala ko kasi minsan kasi ganun yung sa'kin S yung pantaas, tapos M yung pambaba, ganun. So, yun ang pinili ko dito sa thermo. Tapos, sinay ko ngayon dito pag-uwi ng bahay. Malaki siya sa akin yung pambaba. So, ayun yung asawa ko, tumatakbo pabalik na yung Aldi. Tapos, guys, nagsisnow na ulit. Oh. Hindi ba nakikita yan? Hindi kasi masyadong halata, no? Ito nagsisnow, guys. Oh. Diba namumuti na? Namumuti-muti na yung mga paligid. Ganun, oh. Miss na pa nga itong ulo ko. Wait! This is my first snow. Nung nakaraan nagsisnow. Ang lamig, naka-short na ako. So yun, nagkakape na kami. Tumatakbo na yung asawa ko. So yun, magkakape lang ako guys. Antayin ko lang yung ng asawa ko dahil sabi niya siya na lang daw tatakbo sa labas. So yun, meron ako ditong kape. Tapos ako ngayon ay masakit ang lalamunan. Tapos sinisipon, inom akong gamot. Yeah. So yun, nakasombrero pa ako kasi galing nga kami ng labas. Ganyan kasi nga, sabi ng asawa ko, kailangan maaga. Dahil nga nauubos ka agad yun. Ganun. So nahihirapan kasi ako maghanap ng dito. Nang ganun yung thermo shirt. Basta ganun yung parang heat tech. Ganun, basta ganun. So yun. So see you later mga maray. Madlang people. Hello guys. Good morning. Happy Tuesday. Diba? Ang kasunod ng ating vlog is Tuesday na. Hindi na ako pagkahapon. Ganon. So, yun. Tayo guys, magkakape. Ayan. Guys, mag-aalas 8 na. Ang oras sa aking phone. Advance kasi yung aming aming 7:46. Ayan, 7:46. So, yun, lagi ko kayo dyan. Tayo magkakape, mag-aalmusal tayo. Kasi, nagigising talaga ako ng maaga for the reason na kailangan kong magising. Kailangan kong sanayin yung sarili ko, guys. Ayan. Nagluto pala ako ng sopas kahapon. Kasi alam niyo ba, guys, di ba nakakita ko sa inyo, nagsusnow nga. Puting-puti yung labas namin. Pero, dahil, hindi naman as in yung buong araw nag-ulan ng snow, parang half day lang, ganyan. Nawala din kaagad yung snow. Pero, bang lamig. Sobrang lamig mga ganyan. So ngayon, ang sabi sa weather ay kami ngayon, -9 kami ngayon, but it feels like -13. Ang lamig sa labas, ganon. So, alam niyo guys, konti na lang pala yung natirang sopas na ginawa ko kagabi. Same pa rin nung nakaraan na niluto ko, ganon din siya kadami. Pero konti na lang ang natira ngayon kasi nga, kinain namin ng asawa ko. Nagluto ako mga alauna, alas 2, sa ganun. Mga alauna, alas 2. Tapos magkaluto ako, kumain kami. Tapos nagtulog kami ng asawa ko. Kasi wala din pasok kagahapon yung asawa ko. Wala siyang pasok sa work. So, yes. Magkasama kami. Tapos, ayun. Nagtulog kami. Tapos, after namin magtulog, nag-gym. Tapos, after mag-gym, nagkumain ng ganito. Ganyan. So, yun. Initin ko lang ito mga maray. Langsam. So, let's eat.
Di ba kita niyo mag-aalas, ano na dito? Mag-aalas 8 na dyan sa ano namin. Masyado, advance kasi yan, in-advance yung asawa ko ng 5 minutes ba? So, kain tayo, almusal tayo. Kasi ito yung almusal ko guys. May kape na, may sopas pa, tapos na mainit. Tapos, tinapay. Kahapon pa tong tinapay na to eh. Pero masarap kasi yan. Paborito namin ng asawa ko yan. Ayan, so, yeah. Kain tayo. Hi guys, sa labas pala ako ngayon. Kasi, pumunta akong bayan. Pero, negative 8 kami dito guys na it feels like negative 13. So nakikita ko guys, may mga snow yung mga tubig na maliliit sa dahon naging ice na. Hindi ko alam kung paparating na ba yung bus o umalis na yung bus. Nandito na ako ngayon sa city na hindi halatang city dahil wala masyadong tao. Hindi katulad sa Pilipinas na grabe talaga. Pagka nandun ka sa city guys is talaga makikita mo na napakaraming people. Dito, ayan, wala. Charis. Guys, nasa bahay na pala ako. Anong oras na yan? Magti-3? Aray. Sa sobrang lamig guys, nagbabalat na naman tong mga ano ko, oh. Ito talaga ang problema ko. Troken. Sir Troken. Mein lip. Sir Troken. Nandito ako. Tingnan nyo yan, nandito ako. Akin na kusina kasi magluluto ako ngayon ng sausage. Sausage kasi sabi ng asawa ko ay pauwi na siya. Sabi ko kasi sa kanya, message niya ako pag pauwi na siya para maluto ko na yung kailangan lutuin para, ito ang lulutuin ko yan, no? Ito siya. Pwede siyang grill, pwede siyang pakulo. Ayan. So, sabi niya, water daw. Mas masarap to pagka-water. Ayan. Baserbad. Ayan, baserbad. Ayan, grill o the baserbad. Ganyan yung kalagay. So, ibig sabihin, pwede siyang i-grill o pwede rin siyang sa water. So, ito nabili namin dito. Sa 30% lang siya. Mahal kaya nito. Nasa 8 euro to eh. Ilang kilo? Isang kilo. 30%. So, yun. Hindi ko alam kung lalahatin ko ba to or ano. Ilang piraso kaya to? 2, 4, 6, 8, 10. Dami. Siguro, ayan lang. Hindi ko alam. Tinakain ko to. Ano pala to guys? Thermometer. Binili sa akin ng asawa ko. Noong Monday. Yan. Pwede naman siguro itong lahat. Yan na lang. Pwede naman makainin bukas. Ako guys, may sushi. Binilhan ako ng asawa ko kahit hindi lang kasi. Diba? Tapos, babalatan mo itong mga prutas natin. Hoy. Mga prutas natin, kakainin na natin ito kasi Diyos ko po, Rude. Nung New Year pa ito. Ay, bago mag-New Year. So, yun. Baratan ko yan, guys. Tapos, kainin natin. Ang isip ko'y litong-lito, di na alam ang gagawin. Ito, initin ko to.
It's your favorite seat near the first. Yeah, I want to sit in the first so that I can see. I can see the the bus point on the other side. Yeah, I don't want to sit in the back because a lot of people sitting. I just want to sit there alone. Yeah, the back is no ticket. Yeah. No ticket seat, you say.